Ang init! So yun, hindi na ako magja-jacket, leche. Okay, ngayon mag-react tayo sa dalawang matinding trailer daw sa Pilipinas. Siyempre, alam natin ba, hilig tayo dito mag-edit. Panoorin natin kung ano masasabi natin. Yun ay ang El Filibusterismo at Kalapangit trailer. Ano rito ang pinakamagandang trailer sa Pilipinas? O simulan na natin. Hangos isang pinakatanya na gawa natin bayan si Dr. Jose Rizal, hinahandog ng 10th Kamagong ng Bulacan State University, ang El Filip. Ang trailer ito ay nagsisilproyekto na, wow, project lang to. Hindi sila bayad dito, grades lang. Okay, simulan na natin. Ay, tatali. Artikulo 1 vibes, ah. Wow! Oh, shit! Oh! Ano ba mga pro? Damn! Grabe, KMG. Takinang yan. Nanood to ng movie ko. Imposible hindi. Nanood to ng Goyo. Naalala mo pa ba? Okay, manahimik ka na pa. Ang pagdurusa, Araw-araw. ang masasayang alaala, ang pagtuklas ng katotohanan, Ipapogi yan. ang pag-aabuso, ang paghihirap, Pati yung klase ng baril, ah. Siyempre, ipipili mo, hindi pwede yung mga ginagamit ngayon. Kailangan yung props mo nung makalumang panahon para maging mas realistic ka at naaayon sa panahon. Yung mga iniisip ng mga production designer most of the time. ang korupsyon, The cuts! Ah, Ang dahilan yes. ng paglaban. Easy cuts sa likod, di ba? Tsa. Ang ganda ng cinematography, Uulitin ko. ah. Naaalala mo pa ba? Anong masasabi niyo sa pagpapatayo ng akademya? Sandali. Hindi ba iba yung camera ang ginamit dito? Nakita mo yung color grading iba-iba rin. Iba, tinan mo. Hindi ko lang ako naka-zoom in siya o masyado madilim. Pero feeling ko may araw pa naman dito. Diba po, tsaka alam may thesis kami sa field. Kaya nyo, meron akong karapatang magsalita. Mula sa nobela ni Dr. Anong masasabi niyo sa pagpapatayo ng akademya? Isang mapanghaas na hiling bukod sa pagbaliwala ng aming kapangyarihan. Para sa bahay ni Bara, nakalimutan mo na ba? Bakit ba nagkakaganyan ka, anak? Tama na! Bukas, makikita natin ang tagumpay ng ating pagsusumikap at ang papuri ng ating sanlibutan. Mabuhay Sandoma! Ba't ka tumingin sa camera, ate? Ano ba? Ulit! Take 2! At ang papuri ng Hindi ka ating dapat tumingin sa camera. Mabuhay Sandoma! Pero ang ganda. Maaari na ba tayo Hindi ko magsimula? inakala magagawa. Green screen. Ang ito ay naglalaman ng isang dakot na abo. Dere mo! Spoiler. Tama, di nagbasa. Sindihan na ba natin ang medya, Placido? Di yata't di mo nauunawaan. Tama na, padre. Tama na. Ilagay mo na lahat ng gusto mong guhit na ilagay pero wala kang karapatang laitin ako. Ano ang ibig Sabi natin, papanoorin to dire-diretso. Huwag kayo umaw. Polo ka, boss! Ito naman reaction nga. Tanga, panoorin mo mag-isa. Well, comment muna tayo noon, te. Buti na nakakatawa na nakahanap sila ng CAT na lugar na ang tawag nila rito ay inventory ba? Escort. Nag-escort. Hindi male escort, ha? Escort lang. na armory. Yo po. Naalala ko pa, di ba? Armory. Kaso tinanggal ako doon kasi kupal ang buhay. Buti pinakapayag. Nakahanap sila ng parang, ito yung baka hindi nakikita ng mga tao na nanonood ng mga movies. Kunyari, low budget kayo. Di ba? Kaya ganito, school lang. Kailangan magawa ng paraan para makagamit ng mga lugar na hindi mo na kailangan magbayad. Siguro nakiusap sila. Di ba? Nakipag-usap sila sa kaya gamitin lang po namin sa isang project namin. At buti nakuha lang. Kasi di ba? Nakakadagdag siya sa immersion. Nakakadagdag sila sa quality ng mga shots. Hindi na kanila ito sinet up pa. Diba? Nandun yung mga nakalagay na sa amin ng mga estudyante? Tanging ibig namin ay tumupad kayo sa inyong mga tungkulin. Mahirap bang intindihin yun? Ginoo, Anong nangyari? si Maria Clara, wala na. Ano? Hindi maaari! Hindi maaari! wow. So, meron pa talaga nuclear. Damn! Buti wala naglalampungan Tayo ngayon dyan. magkukonekta sa lahat ng mamamayan ng bayan natin. Kailan pa kapag ako'y matanda na? Oh! That green screen!
Galing. Ang linis yun. Natanong lang nila, tapos siguro minask nila to. Yung itong dito sa may ganyan, para hindi mapansin. Ito mo kinat na nung lumapit na siya dun sa... Para, diba, syempre sa tayo gumamit ng green screen dito, so naiintindihan ko ano yung mga pinagdadaanan nila. Ito na ang pagkakataon. Nakakatawa. Kasi kahit simple lang, alam mo yung sapat na siya eh. You know, motion blur yung ginamit niya. Eto, edited to eh. Hindi talaga tumakbo yan sa harap na eh. Tinan mo, ayan o. Ginamitan niya itong effects nila, anong tawag? Parang motion blur. Kasi walang shadow, una-una eh. Tsaka hindi mo to magagawa yung ganyang parang shade effect ng kung gagawin mo lang siya ng natural. Kaya ito, lumapit lang dyan, pumasok sa harap ng camera at tumakbo. Scripted lang yung pati pagtingin. Nakita natin na hindi tayo mga dugong alipin. Oh! Nakaka-hype naman to! Woo! Nakita natin na hindi tayo mga dugong alipin. Tama! Samahan niyo akong maging magsik. Eh! Ipakita mo ang kagalingan Oh, tapos magaling pa ito mag-edit sa akin. Puta ragus yan. Ikaw na mag-YouTube channel, Kuya. Patating na ang himagsikan. Naalala mo ko ba? Ginoong Ibarra? Grabe effort. Damn. El filibusterismo. Sabi ko sa'yo may pag-asa ang kabataan eh. Sila yon. Hindi mga TikTokers. Eh, shoutout sa lahat ng mga ito po siya. Parang kala mo gawa na. Nanginginig ng ABS at GMA sa mga to. Hindi lang ang editing, pati yung cinematography, yung mismong pagkuha ng shot. Kasi kung yan, ikaw yung editor, kada shot, nakikita mo na paano mo siya itatahi, kung paano mo siya ipapasok, ano yung magagamitin mo, para magawa nila yung beforehand. Hindi lang, di ba, hindi lang siya nagpapasabot ng mga effect. Yung mga ganun kasi yun yung mga taong tamad. Alam kayo kasi ganun ako. Bloopers. Hi guys! Andito po tayo ngayon guys sa... Gusto ko yan. 3, talon! Yun talaga ko sa'yo eh. Ay, ulo. Remove. Ito yung masaya eh. Masaya yan. Pinagdaanan ko lahat yan. Filming, editing, scripting. Sino nasa likod? Bastos ka! Nagkakaganyan ka, anak. Nakita mo si Rolly. Oy! Hindi mo ito sumigat. Ang tamat ng ating sanlibutan. Late! Late! Gamit yung green screen lang. Bagala mo! Huwag ka na ang ngiti. Okay. Bawal siya maging masaya. Action. Nakabi ko sa'yo eh! Green screen yun eh oh! Action. Nakapatong yun. Oh, sabi ko sa inyo eh! Sabi ko sa inyo eh, edited yun eh. Oh, na ba may green screen? May emotion. Ipag-board ka na. Kasi kala mo, ano lang yun, saglit lang. Pero ilang beses kinukuha yung take para makuha yung tamang shot. O syempre mga nasa likod, nabobore na, gusto namin gawin. Ano, kailan ba yung scene ko? Direct! Hey guys! Last scene na namin ng El Fili. So, ayun. Yung binato nila dun sa bridge. Thank you for all the support and thank you for all the fans. Don't forget to comment down below and subscribe and like. And share. 75 million lang agad po siya. Favorite nyo na din. Tapos, yun nga pala. Mag-comment nyo. Pakagwapo ni Franza. Ay, ano ba yan? Nakakamiss mag-aral. Tayo na yun, may ganun pa. May color grading pa. Wala, nanginginig na ang GMA ABS. Ano ginagawa mo, Hammerman? Hula ko, Adobe Premiere yung gamit nila. Hula ko lang. Ay, hindi. Baka, feeling ko may After Effects din to. May ilaw eh. Pati color grading pa lang nakakatamad na yun. Pati kalawang nilagay nila. Pre, oh! Bumuno ang alam na aking puso sa mga to. Sabi ko sa'yo, edited yun eh. Naglagay pa sila ng shadow. Inang effort yan.
Sigurado kahit kasi hindi mapapansin yung mga maliliit na detail, pero di ba, kailangan mo dalhin yung hanggang sa pagtanda ko pag kaya yung mga scene. Pero sabihin na natin, ituloy-tuloy nila to. Di ba, yung mga direct, yung editor na to, ituloy-tuloy niya hanggang sa kanyang pagtrabaho. Yan yung mga maliliit na sabihin natin pet peeve na magpapakita ng pagmamahal mo sa craft, pagmamahal mo sa art, sa prinsipyo mo bilang isang editor. Minsan pag nakita ko yung mga videos, para sana nilagay ko pa to, sana inedit ko pa to, sana binidyo pa kahit. Kala mo, Paul, dahil mo yung edit, wow, dahil mo yung transition, nakakahilo na. Parang anak mo yan di ba? Pag sinimula mo na, gusto mo nang pagandahin Kudos sa nag-edit ito, kung sino man edit ito, si Ivan ba? Dahil nararamdaman ko yung hirap mo sa ginawa mong ito. At mabuti na lang meron kang team o mga kaibigan na maaasahan mo. Oy, ba, nilagyan niya ng motion blur. Talaga nilagyan pa niya talaga yung spark glow effect. Yan, tala. Gusto ko yun. Gusto na pinakita nila paano yung ginawa. Effort din yan. Pati yung yung glare. Matagal pa niya nagawa yan. Hindi ko alam paano niya nagawa yan. Tapos gusto ko rin sumasabog ako pag aalis. Sunod na trailer! Bigyan natin ng Kinseng Simon na nakapatong kay Clara. Magaling, natuwan-tuwa ako doon. Nag-alab ang aking pusong patay na. Sunod, from Kalapangit, from Star Image Digital Network. A film by... Okay, Kabataan Films. Kala ko tahimik. Oy, si Gretchen! Si Gretchen. Pag kayo naabutan na naman ng probinsya, sabi ko mga nanay nyo ang papakulong ko. Ay naku, yung community service na yan, paulit-ulit na lang. Kuha nila yun. Ito yung movie nila Makagagon, Kit Talents. Kala ko tama. Saan ba ni-record yun? Ang layo pa Kala mo tama. Ano ba? Di mo wala nilapit? Akala mo tama. Di ba? Pag mas nalapit, yung quality na nasisira Ano ba yan? Studio kayo Daig pa kayo rin kanina. Dapat pala inuna ko to. Yung color grade nito, makikita mo diba? Ginamit yung parang... Bakit ang hihina ng boses? Si Marlo ba yun? Marlo, okay ka lang dyan? Lagyan mo nito. Mura lang to, 5 piso lang to. Para wala nung parang... yung ganong effect. Yung color grade dito parang luma effect. CCTV ata Kalo, masaya. Parang hindi masaya. Okay ka lang ba dyan, Marlo? Mubo ka nga sa dub mo kung nakontrata ka lang dito. Hey, JC, Tito Jason. Pero paano kung ang akala natin tahimik? Best dub by Marlo. Kung may alam best dubber, si Marlo na yun. Wag nyo kalimutan magbra. Malaking bagay yun. Kahit papaano. Respeto sa babae, ano ba? Malinis. Ang lakas ng audio. Hindi ko na marinig si Marlo. Ang layo na nga ng kanyang dub. Ang lakas pa ng audio, yung background audio sa likod. Saka yung isa ko nilagay na ellipsis, tinabad sila malagay ng isa pang scene na nilalagay nyo madumi. Kasi diba, andun yung plot twist andun yung pagsabi mo ng, ito yung hindi mo inakaakala. Diba? Basag na siya sa akin. Naka-earphones ako, basag siya. Siguro dito halata pag naka-phone ka lang. Pero basag na siya sa akin. At tignan mo, naka-40 lang ako. Sabi natin 100. Natin kung gano'n to kasabot. Aray, sakit po tayo. Kala ko tama. Mali. Ay, si Marlo nandiyan na. Napansin ko na siya. 15 pesos. Sige, wag mo nang bayan. Wala naman si Madam. Alam ko sa'yo. Pero, next frame, parang ko. Hindi ko na marinig. Ba't tumatawa kayo? Minsan kahit tama ang ginagawa, mali sa mata ng iba. Talaga, tinulak siya ni Kit.
Okay. Maniniwala ako doon. Nakalang gimbal. Okay lang yan. Yan, ang gimbal. Ayan ang may gimbal, di ba? Kita mo yung diferensya kung may gimbal. Diba? Kumayan. Ito isang mukha may gimbal, eh. Baka magaling na lang siya ng partner. Huwag ka umiyak sa quality nyo, Marlo. Okay lang, importante. Nagmamahal. Yeah, Bakit yung part na hindi yun nilagyan ng nakabibingin na audio? Okay, yun yung, di ba, intense? Huwag ka umiyak, Sander! Mahal ka na. Pero hindi natin alam. Anong di natin alam? Oh! Ba't siya nakatayo sa gito? Maganda pala. Ang akala mo pangit. Akala pangit. Okay. Nagawa nila ng something. Wala na talo na El Filibusterismo kanina. Pucha, grades lang pala. Wala ka dito. So, ayun. Best Pinoy trailer, diba? Masyado malapit yung labanan. Hindi ako makapili. Iba talaga nagagawa pag gusto mo. Yung ginagawa mo, iba ang tahi. Mararamdaman mo yun. Hindi mo siya makikilatis isa-isa eh. Kasi minsan maliliit na bagay lang. Pero pag nakita mo na siya ng buo-buo. Ang kahong ito ay naglalaman ng isang dakot na abo. Dere mo! So, kung gusto nyo yung reaction natin, huwag natin like, share sa mga production designer, executive producer, kung ano man parting, masaya yan, pero nakakapagod. Pero, Ivan, magaling pamangkin. Ako ay tuwan-tuwa sa mga ipinakita nyo. Sigurado ako nakakatulog na mahimbing sa Dr. Pepe sa inyong mga ginawa. At ang gigising sa kanya ay yung mga TikTokers. So, with a like, share sa mga aspiring nyong friends. Huwag na lang mag-subscribe. Paulo Lausch. Kita mo, di ba ako gumagawa ng effect nung shh. Kaya sa maglagay ako ng shh effect, ako na mismo gumagawa. Ako katamad.